Nandito na naman tayo sa bagong-bago nating project. Ang gagawin natin ngayon ay mag-overhaul ng starter. Car starter, starter sa lifeboat, starter sa generator. Pare-parehas lang ho yan. Ngayon, bago po tayo magpatuloy, papakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga major parts ng starter. Solenoid, yoke, field coil, front housing, armature assembly, commutator, holder para sa mga brush, pinion gear, yung shaft, drive lever, at lastly, meron tayong plunger. Dahil sa medyo technical ang proseso, inaanyayahan ko kayo na tapusin natin ang video ito. Samahan mo ko! So, pagtanggal ng rear housing, gamitin ang inyong box wrench. Ingat sa pagtanggal para hindi natin maputol yung o-ring. Etong o-ring na ito ang nagsisilbing sealing para sa water intrusion o yung pagpasok ng tubig. Next, gamit ang long nose pliers, tanggalin natin ang carbon brush. Dito sa loob, makikita natin merong 4 na carbon brush. 2 sa positive, 2 sa negative. Next, tanggalin natin yung holder. Sa pagtanggal ng holder, take note, yung bushing natin, baka malaki na ang clearance niya, pwede niya rin palitan to. So, bago natin tanggalin ang solenoid, tanggalin muna natin ang connection nito magmula sa main body ng starter. So, sa pagtanggal naman ng starter solenoid, sisimulan po natin to sa pagtanggal ng pin para mapakawalan ang drive lever. After mapakawalan natin ang drive lever, pwede na ho natin tanggalin yung plunger. Magiging maluwag na ho siya. Yung plunger, nakahook lang yon sa drive lever. After matanggal natin yung plunger, dahan-dahan na natin paghiwalayin yung yoke at saka yung front housing. Kung kinakailangan naliyain ang armature assembly, ay gawin nyo na rin ito. Gamit ang electrosol at ang paintbrush, umpisahin natin ang paglilinis. Front housing, rear housing, armature assembly, at ang holder. So, gamit ang 500 watts na ilaw, papayuin natin ito ng 24 hours. Sunod na gagawin natin ay pag-a-apply ng varnish. Winding ang tirahin natin, varnish. Katulad po nito. Pagkatapos patuyuin ng 24 hours, isa-isahin na natin i-assemble. Kung paano natin ginawa ang pagbabaklas, ngayon, kabaligtad na naman ang ating gagawin. Pagkatapos nyo ma-assemble ang buong starter, gawin nyo na ang pagtitest. At kung ito ay okay na, pwede na yan! Takbo na! Don't forget to like and subscribe para ma-update ko kayo sa mga bago nating project. Thank you!